So yun nga guys, dito ulit kami sa Luksuhan Falls ng Lagunoy, Kamsur. At si Chikiding always on the go. Puntay na, lagi na una siya pag sa motoran, wala siyang pakialam. Dala-dala niya lang ang itlog niya, yun dala niya, yun lang dala niya, wala siyang pakels. Yan, atik yan. Yan si Kabayot. Ano ba yung buko dito? Umakit ang buko si Kabayot. Galing ya. Yan si Kabayot, umakit ang buko. Sakit pa kamay ko ah. Parang monkey. Sakit pa kamay ko. Yan si Kabayot. Sige. Ulit ako dinala ko na lang itako. Sira? Saglit lang. Mama ka ulit. Ito yung tako. Ano? Yan sinasabi ko eh, wala na kataratas. Mabigat na eh. Dandahan ka, Bayot ha, po tayo mamalaglag ka dyan. Paano pa yung mataas? May... Mabigat na. Sila makakahinga ka na yan. Napagod na ako yun. Tangin. Malapit ka na. Magabi. Pagod na. Ngayon tuloy mo na, lapit ka na eh. Sabi ko sa'yo, kailangan mo ng itak Ako dyan. itak. Wait, paano mo ito dadaling dyan? Walang tali. Hindi. Gagawin ko apakan. So sa abutan ka pa ng siyam-siyam pagkalagay niyan. Huwag mo na lagyan. Andun ka na, konti na lang. Parang baliw. Parang baliw. Hindi na lang eh. Nanginig. Ang inig. Yabang-yabang kung umakyat na, sayo mo, basic lang sa'yo yan. Oo, anong mararamdaman mo? Ano? Hindi kinaya. Para ka ba nag-gym? Hindi kinaya. Bako mabitawan mo to ha, masugatan ka. Sabi mo, malapit ka umakyat ng buko. Ay, James, ingatan mo ha, masugatan ka. Yan, hindi siya nakakyat ng buko. Kalamansi na lang kinuha ni Chikiding. Ruta na. Sabi niya kayo umakyat ngayon. Kalamansi na lang ang kinuha ni Chikiding. Ito Chikiding oh, di ka pala marunong mag-anin eh. Oh. Ganun lang. Nagawa mo ng gato oh. Meron na. Sa aming hacienda na kuha kami ng kalamansi. Kasi pista ito. Kasi Kabayot sabi niya mag-aakit ng buko. Ito na ang inakyat niya kalamansi. Palpak palang plano. Sabi magaling umakyat ng buko. Ito palpak mo pala. Yung kalamansi na ang inakyat namin. Yan ang Kabayot ito. Paasa lang sabi galing umakyat ng buko. Alaman siya yung Palpak ng pala. video namin. Kaya ito ang imbes na buko salad ang gagawin. Kalamansi salad na lang. Ilapit ito pa. Kalamansi salad. Kalamansi salad. Kalamansi salad ba? Nag-aakit ang ating Kabuknoy. pag-aakit na si Kabayot. Kaya nangalati lang ng akyat, ginutom na. Paano nagaluulo kagabi? Biglang nagaluulo. Ito oh, may dami-dami yun oh. Yan oh. Kaso mababali ayun oh. Itong asinda ni Kabayot, kalamansian. Ayan guys, ito ang buhay na ito sa probinsya, no? Ito ang bala kong gawin pagka nanawa na tayo sa pag-security. Tayo tanim na lang tayo ng ano, sa mga ating mga lupain kahit na ano. Ayan. Ayan, may nakita si Kabayot. Ayan, kalamansian. Ayun. Sarap ng itong ano, simpleng pamumuhay pero masaya. O diba? Ayun o, dahil bunga. Yung iba nasa taas. Nakarami kami. Uwi nga ka. Pa. Ayun o. Ingat.
Mga kabayat, bigyan mo ako. Madami na po. May malaki oh. Ito pala, nakatumba na. Ito maraming bunga. Hawakan mo muna, kabuknoy. Ayun oh, may malaki. Piratoklaw. Piratoklaw. Yung tuklaw, yung ahas niya nasa ano na, kapit bahay mo na. Yan, ito ang magandang gawin talaga sa probinsya. Simpleng ano lang, gawain. Dami pala Farm, tayo farm. Sa baba lang, sa may lupa. Ito yung type of my retirement. Pagbanding-banding lang. Enjoy life. Ganoon talaga. Mag-CCR ka, ito oh. Ito mag-CCR sa kabayot. Ready na. Ito. Ayan. Oh, di ba natatay ka? Pili ka nito. Para ka makita, takpan mo lang mata mo. Uy, nandyan. Ay, wala na pala yung bahay. Pag imarkot, mabawa pala may bunga na. Dami na oh, Ayun pala hagdan oh. Huwag nang malungkot mga buddy.